Vision, Progress, Action. Ito ang pinanghawakan ng Administrasyong Gico sa taong 2025. Bagamat iba't ibang hamon ang hinarap ng probinsya sa taong ito, panibagong pagkilala at tagumpay naman ang nasungkit ng probinsya sa pag-angat sa buhay ng mga Pangasinense. Kabilang sa mga tinutukan ngayong taon ang edukasyon. Ngayong taon kasi, mas dumami pa ang bilang ng mga scholars sa Pangasinan Polytechnic College. Pumalo na ito sa higit 1,200 at balak pang madagdagan sa mga susunod pang academic year. 165 naman ng mga scholar ang nagtapos at nabigyan ng National Certificate 2 sa Electrical Installation and Maintenance o EIM. Yung PPC natin, Polytechnic, Pangasinan Polytechnic College, a little less than 1/4 students na tayo, or I think 1/4 na nga eh. So expanding on the facilities, hopefully makuha na rin natin yung mga accreditations and certifications so that yung mga recognition para accredited na tayo ng CHED Unifas, and it's CHED Unifas is gonna pay for the tuition of our students, of course, so we can get more scholars through that. Sa sektor naman ng agrikultura, ibinida ng gobernador ang programang corporate farming. Sa tulong daw nito, natulungan ang mga magsasaka sa probinsya na mas mapataas pa ang kanilang ani. Ang instruction ko sa in charge ng corporate farming, let us set up the soil testing facility kasi doon mag-emanate lahat. So, kaya po tayo nakaka-save ng maraming inputs kasi based on the soil test, yun yung inputs na ina-apply sa mga farmlands. And then the yield goes up. Sa sektor naman ng turismo, bukod sa banaan at pagkilala sa Bolinao bilang Destination of the Year, inaasahang mas darami pa mga bibisita sa probinsya. Kabilang kasi sa tinututukan ngayon ang capital redevelopment. Ngayong taon din, nailatag na ang pundasyon para sa 11-story government tower. Bukod dito, mas nakatuon pa ang atensyon ng Pangasinan sa kalusugan. Yun ang approach natin talaga to solve yung mga pangangailangan ng kababayan. For me, these are the things that are important to alleviate poverty. Sa ngayon, magsisimula ang probinsya ng Pangasinan sa higit 8 bilyong pisong budget, kung saan prioridad ang mga programang magpapagaan sa buhay ng bawat Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.